Good afternoon, magandang araw, good evening mga kabayan. It's me again, Artist Galang. And welcome to Graphic Art. Okay, so bago ang lahat, bago tayo magsimula, please pakihit mo naman yung bell button dyan para lagi kayo updated sa mga video na i-upload natin. And pakiclick mo na rin yung button ng subscriber para hindi ka mahuli sa lahat ng mga video na i-upload ko. Today's video guys, gagamitin ko ang isang kilalang vlogger na malamang kilala ninyo. And siya ang number one inspiring para sa akin pagdating sa mga vlogger sa Pilipinas. At isa ako sa mga tigahanga niya. And gagamit din ako sa Photoshop transformation na to ng isang rap artist na kilala din sa Amerika. So, without further ado, let's get started. Sino namang hindi makakakilala kay Cong TV ng Team Payaman? At for sure, lahat tayo kilala natin siya. At isa siya sa mga successful vlogger sa Pilipinas. Kaya nga naisipan kong gumawa ng Photoshop transformation. Ano kaya mangyayari kung si Cong TV ay magiging si Post Malone? So, sundan natin ang video na to guys. Huwag kang mag-skip dahil we will make this one just for fun. Power! para makompleto ang process ng
Photoshop transformation natin guys. Gumawa din ako ng poster bilang fan sign para kay Cong TV.